Good evening sa inyo lahat. Praise God. Praise to God. Nandito na naman tayo, guys. Ano oras na, 'di ba? Talagang very powerful talaga yung power ni Jesus Christ. Talaga, sinasabihan niya na talaga tayo na magbasa na tayo ng Bible. Kasi kailangan siya palagi yung inuuna. So, alam niyo guys na kung hindi ako nagbabasa, hindi ko hindi ako nakaabot sa Genesis 29. Kasi nga, noon yung expression natin pag sinabihan tayo, sino ba si Jesus? Sabihin natin, siya ay Panginoon. And that's it. Pero, habang nagle-learn tayo guys, ay talagang marami tayong katutunan. So, magbasa tayo, at alamay natin kung ano ba talaga yung uh, katuruan sa Bible, at ano ba talaga yung mga Uh, nagtuturo ano bang klaseng uh, church yung nagsasabi ng totoo, yung nagbabasi sa Bible kasi tayo nagbabasa. Pag sa isang church, to, nagtuturo sila ng iba na hindi basis sa Bible, mag-isip-isip ka na at umalis sa ganyang mga simbahan. Kaya tayo nagbabasa ng Bible para alamin kung totoo yung mga sinasabi nila at ano yung katotohanan. Kasi dito walang kasinungalingan pag tayo mismo yung nagbabasa. Para kung saan din tayo mapadpad na mga simbahan, mag-observe tayo doon. Basta tungkol sa Bible at sinasabi nila yung totoo, okay yun. Pero pag hindi sila nagsasabi ng katotohanan na lihis na sa Bible, hindi na yun ha, totoo. At hindi na si Jesus or Panginoon yung uh, sinisimba mo dyan kundi si Satan na so dapat dito tayo sa uh, sinasabi sa Bible kasi ito yung guide natin eh ito yung guide natin para hindi tayo maligaw para maging straight yung ating paniniwala at paglakad so yun yung aking uh, own own uh, interpretation. So, yun lang aking masasabi. Kaya magpatuloy tayo dito kay Genesis 29 verse 1 hanggang hanggang 35. Hamakil po guys, kung hindi tayo nagbabasa, hindi natin alam kung saan tayo galing. ba diba? Nagsasabi lang tayo ng mga Abraham, mga Moses, mga Noah, pero hindi natin pala alam kung sino doon ang mas nauna sa kanila. Kaya tayo binibigyan ng chance, kaya tayo nagbabasa para alamin kung ano yung mga ginawa nila noon at ano yung mga ginawa ng Panginoon sa kanila na pinatotohanan talaga ng uh, mga propeta sa Bible na yung ginawa ni God. So walang ibang God kundi only one God. Hindi mga ribulto, hindi mga santo kundi only one God at Diyos na buhay. So dito na tayo magpatuloy. Nakarating si Jacob sa bahay ni Laban. Si Laban na yun, yun ang kapatid ni Rebecca na mama ni Jacob. So, nagpatuloy si Jacob sa paglalakbay niya hanggang nakarating siya sa lupain ng mga taga silangan. May nakita siya roon isang balon at sa tabi nito ay may tatlong pulutong na lu ng lupa na nagpapa hinga. Dahil dun, kumu kumukuha ang mga tao ng tubig na ipinapainom sa mga tupa. Ang balon na ito ay tinatakan ng malaking bato. Iniipon muna ng mga pastol ang lahat ng tupa bago nila pan pagulungin ang bato na nakatakip sa balon. Pagkatapos, nilang painumin ang mga tupa, muli nilang tinatakpan ang balon. Ngayon, nagtanong si Jacob sa mga pastol ng tupa, Mga kaibigan, taga san kayo? Sumagot sila, tagaharam Muling nagtanong si Jacob, Kilala ba ninyo si Laban na apo ni Naor? Sumagot sila, Oo, oh, kilala namin. Nagpatuloy sa pagtanong si Jacob, Kamusta na ba siya? Sumagot sila, Mabuti naman. Tingnan mo, paparating ng anak niyang si Raquel. Dito kasama ang kanilang mga tupa. Sinabi ni Jacob, sa kanila. Napakaaga pa at hindi pa oras para painumin ang mga tupa. Mabuti sigurong painumin ninyo sila at muling ipastol. Sumagot sila. Hindi namin hindi namin yan magagawa kung hindi muna maiipon ang lahat ng tupa. Kung nandito na ang lahat doon pa lamang namin uh, pagugulungin ang takip ng bato para sila sila'y painumin Nagsalita, nagsasalita pa si Jacob sa kanila nang dumating si Raquel nadala ang mga tupa ng kanyang ama dahil siya ang nagbabantay sa mga ito nagpakita si Jacob kay Raquel na anak ng tiyahin niyang silaban Laban. Nakasama ang mga tupa pupunta siya sa balon at pinagulong ang bato at pinainom ang mga tupa ng tiyuhin niyang si Pagkatapos, hinagkan niya si Raquel at napaiyak siya sa tuwa. Sinabi niya kay Raquel, "Akong anak ni Rebeka kaya, pamangkin ako ng iyong ama. Patakbong umuwi si Raquel at sinabi sa kanyang ama. Nang narinig ni Laban, nariyan si Jacob na pamangkin niya kay Rebecca. Agad niya itong sinalubong. Hinagkan niya si Jacob at dinala sa bahay niya. At doon, sinabi ni Jacob kay Laban na lahat ng nangyari. Sinabi ni Laban sa kanya, tunay na magkaduko tayo. Naglingkod si Jacob kay Laban dahil kina Raquel at Leia. Pag Pagkalipas ng isang buwan na panatili ni Jacob kinalaban Laban, sinabi ni Laban sa kanya na hindi mabuti na magtrabaho ka para sa akin na walang bayad dahil pamangkin kita. Sabihin mo sa akin kung anong gusto mong ibayad ko sa iyo may dalawang anak na dalaga si Laban, si Leia at panganay na si Raquel. Ang nakakabatang kapatid. Mapupungay ang mga mata ni Leia pero mas maganda ang hubog ng katawan ni Raquel dahil may gusto si Jacob kay Raquel. Sinabi niya kay Laban, maglilingkod po ako sa inyo ng pitong taon. Kung ibibigay niyo sa akin ang kamay ni Raquel. Sumagot si Laban. Mas mabuti pang ikaw ang mapangasawa niya kaysa ibang lalaki. Manatili ka na lang dito. Kaya, naglingkod si Jacob ng labim, labin ng pitong taon para mapangasawa niya si Raquel. Dahil, sa pagmamahal niya kay Raquel parang ilang araw lang sa kanya ang pitong taon. Pagkalipas ng pitong taon, sinabi ni Jacob kay Laban na natapos ng paglilingkod ko sa iyo, kaya ibigay niyo sa akin ang sa akin si Raquel para magsama na kami. Pumayag si Laban kaya nagdaos siya ng handaan at inimbitahan niya ang lahat ng mga tao sa lugar na yun. Pero, kinagabihan sa halip na si Raquel ang dalhin ni Laban ay kay Jacob ay si Leia ang dinala niya. At sumiping kay Jacob si Leia. Ibinigay niya, ibinigay ni Laban kay Leia ang alipin niyang babae na si Selva para maging alipin nito. Kinabukasan, nalaman ni Jacob na si Leia pala ang kasiping niya. Kaya pinuntahan niya si Laban at sinabi, Bakit ginawa mo ito sa akin? Naglingkod ako sa iyo na sa iyo para mapangasawa ko si Raquel. Ngayon, bakit niloko mo ako? Sumagot si Laban, Hindi kaugalian dito sa aming lugar na maunang makapag-asawa ang nakababatang kapatid kaysa nakakatandang kapatid. Hintayin mo lamang na matapos ang isang linggo ng pagdiriwang ng iyong kasal at ibibigay ko agad sa iyo si Raquel. Iyan ay kung muli kang maglilingkod ng pitong taon pa pumayag si Jacob sa sinabi ni Laban pagkatapos na isang linggo na pagdiriwang ng kasal niya Leah at ibinigay ni Laban kay Jacob si Raquel. Ibinigay ni Laban kay Raquel ang alipin niyang babae na si Belha para maging alipin ito. Kaya sumiping din si Jacob kay Raquel. Mas, magan, mas mahal niya si Raquel kay, kay, isa kay Leah Naglingkod si Jacob ng labing pitong taon pa. Ang mga anak ni Jacob. Nakita ng Panginoon na hindi mahal ni Jacob si Leah Kaya niloob niya na magkaanak si Leah Pero si Raquel naman ay hindi. Nagbuntis si Leah ng at nanganak ng lalaki at pinangalanan niyang Rayubin. Dahil sinabi niya, nakita ng Panginoon ang paghihirap ko at ngayon tiyak na mamahalin na ako ng aking asawa. Muli siyang nagbuntis at nanganak ng isa namang lalaki at sinabi niya, Muli akong binigyan ng Panginoon ng isang anak na lalaki dahil narinig niya na hindi ako minamahal ng aking asawa kaya pinangalanan niya ang sanggol kay Simeon. Muling nagbuntis si Leah at nanganak ng isa pang lalaki at sinabi niya, Ngayon magiging malapit na sa akin ang aking asawa dahil tatlo na ang anak naming lalaki. Kaya pinangalanan niya ang sanggol kay Levi. Muling nagbuntis si Leia at nanganak ng isa namang lalaki. Sinabi niya, ngayon pupurihin ko ang Panginoon kaya pinangalanan niya ang sanggol na Joda. Mula noon, hindi siya nagkaanak. So, apat pala yung anak ni Jacob. Sakay, Leia, alam nyo ba guys, na kahit hindi mahal ni Jacob si Leia, ay pinagpala pa rin si Leia kasi binigyan siya ng Diyos ng maraming anak at dahil dito, uh, mahal na siya ni Jacob kasi may mga anak na sila. At ito yung tutunghaya natin yung sinasabi nilang lang uh, si Joda na to. So, sa chapter 30, maganda yung story naman ni eh uh Jacob tunghayan natin kung ano pa yung nangyari dito. So ibig big sabihin guys, ay dalawa yung asawa ni Jacob. Si Raquel at si uh Leah. Si Raquel ay walang asawa, walang anak pero mahal ito ni Jacob. Samantalang si Leah hindi naman mahal kasi hindi niya gusto hindi, hindi niya nagustuhan kasi si at ng na gustuhan. Kaso, ito yung pinagkaloob ng Diyos at binigyan ng maraming anak. So, mga kinuyan, guys, talagang hindi natin mamimissure yung kaisipan ng Panginoon. So, kaya niya binigyan ng anak si Leia dahil uh, may pananaw yung Diyos, yung alam ni Diyos, alam ng, alam ng Panginoon, Diyos na pag may anak si Leia, ay mamahalin na siya ni Jacob. So, ito yung story ni Jacob at uh, naasawa ni Jacob ay kanyang uh, pinsan. Kasi si Laban at saka si Rebecca ay magkapatid. So, napag-asawan niya yung mga anak ni Laban. So, ayun noong unang panahon guys ay pwede pang mag-asawa yung mga magka-relatives kasi selected pa lang yung mga babae doon at saka yung mga lahi to lahi yung nag-aasawa noong unang panahon so maganda yung story at uh, natunghayan natin dito yung mga anak ni Isaac anak na Abraham ay na ninyo na uh, magka relatives sila at uh, ito yung pinagkaloob ng Diyos na ma mangyari kaya sinunod nila talaga kung ano yung uh, sinabi ng Diyos sa kanila so hanggang dito na lang tayo muna Genesis 29 verse 1 hanggang 30 5 yun natapos natin at tagdakan uh, pa natin ito marami pang mga Uh, magandang uh, balita tayong maririnig at magandang balita tayong mababasa dito so uh, magpatuloy lang tayo hindi tayo magpadaig sa ating tamad na pag-iisip kasi si God hindi hindi siya naging tamad para sa atin kung isipin natin guys talagang yung ginawa ng Diyos sa atin ay hindi talaga siya uh, mapantayan Simula nung, simula nang nagkasala sila na Adan kag Eve at uh, hanggang sa namatay si Cristo Jesus sa cross dahil sa kasalanan natin, tinubos niya yung ating kasalanan. So kung hindi niya tayo tinubos sa ating kasalanan, ngayon ay patay na tayo. Wala na tayo dito sa mundo. Lahat. Kaya kahit sabihin natin, na gumagawa kami ng mabuti, tumutulong naman kami sa ibang tao, ganun hindi yun sapat. Kaya, kailangan natin dito magbasa at kung ano yung naintindihan natin dito ay i-share natin sa iba. Tulad ng Ten Commandments, alam nyo naman sa Ten Commandments, that is very important na iniwan sa atin ng Diyos. Dapat yun ang sundin, pero marami pa ngayon na hindi yun sinusunod. Kasi pag tinanong mo, alam naman nila daw yung uh, parte sa Diyos. Ano ba yung katotohanan sa Diyos? Alam nila, sabi nila, alam nila. Pero yung tanong doon is hanggang bunga nga lang naman sila at hindi pala nila alam yung mga ginagawa nila na uh, pagkakamali. So, yun dapat i-share din natin sa iba. At take note guys, balikan ninyo yung Ten Commandments at intindihin, unawain kung ano yung nakalagay sa Ten Commandments i-examine ninyo yung inyong mga sarili. Tingnan ninyo kung saan kayo doon. Nagkakamali. So, yun lang guys, aking masasabi. At maraming salamat. At God bless you. God bless us. Sa lahat ng mga tagapakinig natin. In Jesus' name, Amen.